Hello mga subscribers, likers, muli si Budol Magkeping 2. So dito po tayo sa ating stroke patients natin, si Kuya Adong o Conrado David. Dito po tayo ngayon sa may San Mateo, Arayat, Pampanga. Ayan. So what's po yung aking gagawin sa kanya for his speedy recovery program as per coordinated kay Jackie sa kanyang anak. Ito aking ginagawa. So guys, kaninang umaga, travel tayo. So may mga stagnant water due to heavy rain. So mag-iingat po tayo. Sipit na kaya ng motor natin yung stagnant water na epekto ng malakas na ulan mula pa kahapon or kagabi. So guys, check yung ating parts, check din po yung ating mga sakyan, yung nagtatravel po tayo ngayon. So be careful po, huwag po tayo magmamadali. So chichilan po ang ating pag-drive and always pray and be careful. So guys, muli, samahan niyo po kami sa aming gawin ito at we will pray first kami ni Conrado. So ang aking programa ngayon is warm up. Kaya po warm up, stretching, and motivation sa kanyang paglalakad. What's your paglalakad? Mateo 6:10 po sa makita mo na pagkakataon ng Diyos, lahat ng bagay pagkakataon sa Diyos. Ginawa, maraming salamat po Lord God. Muli, binusyon mo kami ng Diyos ng Kevin Lord God. Nagkaroon po kay Kuya Conrado. At nakagalingan po ang aking pagkakas sa kanya. Pagkain mo Lord God ang pamilya. At yung abulin ko sa mga po ang Lord sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. O, mga lagi mo is, gano'n, no? Gano'n, ano, 1? Yeah. Yeah. Upo ka, upo. Sige, upo ka. 1, okay. 2, very good. 3, sige, lower. 4, okay. 5. So ito guys, ginagawa ito para tumibay yung kanyang lower limb. Para pag naglalakad siya, kaya-kaya niya. Ayan. 7, sige, push. Lower. 8, 9, 10. Okay, very good. So, po muna, po. So, gawin mo ko yan, ha? Tayo ka. Sige. Ako tayo. Tayo po. Sige, ha? Tayo. Push, 1, 2, push. Yan. Sige. Po. Sige, po ka po sa katikan. Okay, 2. Yan. Sige. Okay, push, 4. Okay. Okay, push, 5. Push. Okay. 6. Hook. Very good. Are you okay? Okay, push. 7. Okay. 8. Yan. Sige, wala natin. Max ba, no? Bibay na naman! Guys, medyo ikagano ko ng konti. Sisiyak to ang ating cut ko muna guys.